Gusto nyo magpalit ng katawan? Substitution rope! Kapag sabay nyong hinawakan ng dalawang dulo ng tali, magkakapalit kayo ng katawan ni Shizuka. Hahawakan lang naman, hindi ba? O heto na, hawakan mo Shizuka. Wow! Ako na ba to? Mama, maliligo na ako O sige. Shizuka? Oras na para maligo ka. DJ Santoy. Ang hirap naman ito.